Hello mga kabisaya. Okay, andito po kami sa trash bin. Today is Jandy's birthday. So it's sa oras kinta na ako. 10:19. Kakagising lang namin. So si Jandy andun sa kusina kasi nag-prepare ng pagkain namin. So, kasi iso-surprise namin si Jandy. So, magsisend ako ng message ng mga kakilala namin doon sa Leyte. Tsaka mga kasing. Oo, ganyan. And then, iso-surprise. Happy birthday, Jandy! 20 years old ka na. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to everyone. Happy birthday to you. Friends and true. 5 minutes later. Hello mga kabisaya. So, na-surprise na namin si Jandy. Ito na yung kaunting handa namin. Kasi, naka-quarantine tayo. So, ito lang yung naluto ko. Okay. Hello mga kabi! Bisaya! 5 minutes later. And welcome to our Okay, dahil ngayon na ay birthday ni Jandy. It's June 4. So, ilang taon ka na, de? 21. Alright, so kanina nga pala, naghanda ako. Char, surprise ko no si Ja. Gamay. Anja, anong gagawin natin? So, ang gagawin namin ay The chubby bowl. challenge namin ay Chubby Bunny. Dahil birthday mo ngayon, ubusin mo yan. Hindi, biro lang. Hindi, ngayon kasi mga kabisaya, gagawin namin is magcha-Chubby Bunny kami. Which is napanood namin kung napanood yung kila Vice Ganda at saka ni Bia Alonso with Ma'am Charo Santos nung sa GGP. Nung nag-guesting silang dalawa sa GGP. So, yung napanood yung nag-Chubby Bunny sila, ganun din po yung gagawin namin. So, hello mga kabisaya. So, ang instruction naman namin ngayon ay kaming tatlo ay kukuha kami ng tig-isa munang marshmallow. Pag sinabi kong Chubby Bunny, tas nag-like sila, like or approve, ibig sabihin, kaya pa nila. Pag mag-dislike, ibig sabihin, hindi na nila kaya. So, start na kami. So, hello mga kabisaya, meron kami tig-isang Chubby Bunny marshmallow. Okay? Sa 1. Chubby Bunny. Chubby bunny. Pwede ko rin na kaya pa. Dalabugan pa. Ano itong lahat? Wala. Isa pa. Lo? Dalabugan mo. Nagko, oh my God! Chubby bunny. Chubby Bunny. Ito, chubby bunny. Oh, damn. Pukay na ito. Ayaw, ginawa ha. Ayaw tula. Pukay na ito. Pukay na ito. Hindi pa pa salita. Kalapot. Labot ka na? Chubby bunny. Ay, isa. Naglaway na ko eh. Chubby bunny. Uy, hindi ka pa nagana. Hindi mo nasabi ah. Wala, grabe skin. Bilisan mo, kahit ako mo ko eh. Chubby bunny. Oh, sige. Ay, like na kayo, dislike. Apat. Go. Pag ba?
Diyan din lugi ah. Ikaw na. Pero kung may pangulo, sabi ba? Gaya nila guys. Wow! Ano lang? Sabi Bunny. Sabi Bunny. Iyak ako. Ito pa magpaganda. 5 minutes later. So guys, mga kabisaya, Hindi. hindi ko na kaya kaya niluwa ko na. So thumbnail ang ano ko dito. Hanggang ano na ako, 7 March pa lang. So pang ano na to, pang 8 na. Ken, ayoko na. Out na ako. Out na ko. So si Ken ang nanalo, yay! So umuuna tayo kay Ken, ano yung experience mo sa Chubby Bunny? Masaya ba siyang gawin? Wow! Pero bago yan, nahirapan naman na siya. Nakakasuka. Totoo yun. Kala ko kasi dati pag kinain mo to, parang okay lang. Pero pag ikaw mismo nakakain nito, Diyos ko, lalo na pag madami na sa bunga, masusuka ka. Hindi sa lasa, kasi masarap naman yung lasa. Sa laki. Diba, pag hinawakan mo to, fluffy siya. Pero pag once na kinain mo siya, tapos madami, medyo mahirapan Dapat kang kasi kumain. tulog nyo ng unti. Bawal kasi durugin kasi dapat sa bunga lang. Yeah. Hindi, So, hirap kaya. Tapos, ano, oo. Tapos, ang pag ang worst, maglalaway-laway ka pa. Kaya, ginawa ko na suka ako. Nung pangpito ko na, tumalsik yung laway ko. Kadiri. Ako panalo. So, si Anwelson yung panalo. Ikaw, Ate Donna, ano ba yung experience mo sa ating Chubby Bunny ngayon? Nung pang 6 na natin, nasuko na ako. Tiniis ko lang. Masaya siya. Try niyo din to sa bahay, guys. Sobrang saya ng Chubby Bunny. Sakit ang ngipon, Jay. Kaso Sige, nga lang, kasi yung ayos mo skincare kaya. ikaw, Anwelson. Panguna ni Ja, ijang isuksok dire. Tapos sa kabila ko. Kaya yung tricks niya, kaya siya nanalo. Magaling.
job ka doon. Kahit maliit bunganga ko, sabi mo, lugi ako eh. Kahit ako yung pinakamalaking bunganga. Ay, thank you nga po pala. Ay, ano to? Shout out na po pala sa kay Ate Jingjing. Siya yung Hello, Ate nagbigay ng Jingjing. content nito. Mananalo sana ako. Kaso, tawa ko ng tawa kay Jan. Una pa Kaya. lang, hindi na siya makasalita, no? Oo, tapos tumulong na yung laway niya. Sobrang na kayo, promise. Shout out lahat sa nag-greet sa'yo, Jandy. Hey, shout out sa inyo lahat. Thank you. Nakipag-cooperate. Natanggol ng lipstick do. Si Kuan. Kadiri no. Hindi rin ko ganun kaagad mo. Si Ate Gracia, si Ate Gracia, si Ijan sa tatay Tatay mo, ko. si Shout out tayo. Patrick, si Iram, Si Dominic din. tsaka si Ate DC, sa mga kapatid mong dalawa, si Sofia, tsaka sino isa? Si Carl. Isa din, si Dominic. Si Dominic, si Si Ate Jilin. Happy Shout out. birthday, Ate Jilin. Happy birthday. Para sa kami ng birthday natin, Jilin. So, happy birthday ka. Kay Engineer, Hello. Happy shout kay out. Maribik, tsaka sa mama niya si Yeah, Sario. Chayo. Hello. Salamat kay Rema, kay Sansay, kay Sinisa, Cassandra, sino to si Rachel. Si Rachel. Hello kay Rachel. Thank you. Si Heidi, si Heidi, Sarah, thank tsaka you. si Harian, si Ate Visma. Mhm. Oh, isa pa, doy. Si ano pala, si Clarice, anyong hansayo! Anyong! Yeah, thank you. Galing job ka dun Thank you sa... din kay Ana. Bumati sa akin. Taga Iloilo siya. Thank you. Tsaka Ana. kay Dada, Rodalyn pa. Thank you, Tita Da. Thank Kay you. Mama Rijo, thank you. Sino pa? Kay ano daw, si Edgardo. Thank you, Ed. Thank you, Kuya Ed. Tsaka, sino pa? Yun lang. So, shoutout sa inyo sa lahat ng bumati. Thank you, Si thank you ano, so si much. Vanessa, classmate mo, Vanessa Torayno. Ando, special naman kay Ken na bumati sa akin na palagi nang aasar. Thank you so Ay, much awa yun sila doon. for the asar time. Di ba, tingnan, nakakasabi ko lang ng aasar ulit. Sa surprise kanina ni Jande, anong feeling mo? Reaction mo? Siyempre, natuwa with our heartwarming. Thank you so much. Kaya kasi, dapat umaga, pagkagising namin, pagka umaga si Jade yung mag-prepare ng pagkain. So, pagkagising ko, pagkabukas ko ng Hindi ako cellphone, kaya nagising sa'yo. ako kaya, hello, nag-chat ako sa'yo. Sabi ko kay, pagkatingin ko sa cellphone, hala, lumabas yung Jandy's birthday and Ate Angeline. June 4 na pala ngayon. Birthday pala ni Jandy. Tapos yun, nag-prepare si Jandy kanina. Akong gipulihan, ako hingkuan niya nga. Ako mag-hip-hop. Kay inuman ko, sabi ko na gagawa ako ng spaghetti kasi gusto ni Kuya for snacks daw. Kunwari. Tapos yun, sabi ko mag-adobo na rin ako ng chicken. Tapos nag-prito ako ng spam tsaka sausage kasi hindi naman kami makakalabas ngayon kasi sa quarantine hindi kami makabili ng cake. So, yun na lang. Tapos, yun, pagkatawag namin kanina kay Jody, nakakain na tayo. Charat! Tapos may kandila, wala kayo makikita nyo. Hindi ko expect yun. Kaya wala yung kandila. Ayun. Thank you so much. I appreciate the efforts, time, and ang importante naman kasi, di ba, sa pag-birthday, hindi naman importante yung mga mamahaling relo, yung mga regalo na ganyan-ganyan. Ang importante, meron kayong good health and good people. Yun, magandang kalusugan. Ayun na yung blessings na importante sa atin. Lalo na sa mga mag-birthday pa lang. God bless sa lahat ng bumati and thank you so much. Ayun po. Magpapasalamat din ako sa sponsor ko. Nagbigay nito sa akin. My favorite character hero, ML. Shoutout sa mga nag-email dyan. Mythic na ako. Hello mga kabisaya. Gusto ko sanang magpasalamat ulit sa lahat ng mga bumati sa aking kaarawan. Ngayon, thank you so much guys. Ito nga pala yung mga mensahe nila sa akin. So watch.
Happy birthday, John Day! I'm Paper May. God bless and I miss you. Happy birthday, John Day. Wish you a day that is as special and everywhere as you are. Happy birthday. God bless. Hi, Jem D, aka Jezebel. Happy birthday. Enjoy your day and God bless. More power. Oy, John D. Hilsano, happy birthday. Ingas doon na rin pag binutan ako, no? Happy birthday, Jezebel! Happy birthday, Jandy! Hi, kumusta? Janday, happy birthday! Happy birthday. Happy birthday, Janday! More birthdays to come. God bless you always. I miss you! Hi, Kuya Dinday. Kumusta mo ka dira? Wish niya ko na healthy ka. Gwapa ka. Happy birthday. Mag-auyak na ka. What's next, Ma? Just say happy birthday, Kuya Jandy. Happy birthday. How are you? How are you? Thank you. Fine, can Stay healthy stay healthy and fun and fine and good. and good. Have a good day. Happy birthday. 안녕하세요. 주는 아침입니다. 오늘 생일 선이요. 이기준이요. 것입니다. 전대 생일 축하합니다. 감사합니다. Okay. Birthday, Jundi! Yay! Heart, heart! Papa. Opa! Papa. Amping Permi! Happy birthday, Kuya Jande. Happy birthday, Jilen. Hello, Mama Jilen. Hello. Hi, Kuya Jandy! Happy birthday! Miss na ko nga. Hatagan ka pa ug maayong lawas ug dagha pang birthday nga mabot sa imong kinabuhi. Miss na ka namo, kuya. Happy birthday! God bless! Ingat palagi dyan sa Manila. Ito si Sophia, great as Sophia. Happy birthday, kuya! Si kuya, happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Langga! Love you! Salamat! Happy birthday! Kaway-kaway ra, kaway-kaway. Happy birthday! Woo! Happy birthday! Close open! Close open! Close open! Close open! Happy birthday! Jande! Binutan diha in town. Ate Jilen, happy birthday! Nas tatay, oh. Happy birthday! Close open! Close open! Close open! Close open! Bye-bye, bye-bye. Bye-bye! Amping mo diha, ah. Jande. Happy birthday. Love you. Bye-bye po.
So, yun nga mga kabisaya, yun nga po yung mga mensahe nila sa akin, sa aking kaarawan ngayon. Merong iba, nag-video pa. Diyos ko Lord, thank you so much dahil sa inyong mga efforts. And thank you sa lahat ng mga bumati sa akin. Dahil yung hindi ko masyadong close, bumati pa talaga sila. So, sobrang napasayan nyo ako. Sobrang na-appreciate ko yung mga efforts nyo. Thank you so much, and to my family also. Hindi ko to makakalimutan, and for me, this is one of the best birthday ever in my life. Thank you po. And kung bago pa lang kayo sa aming YouTube channel, don't forget to click the icon bell, subscribe, at kung gusto niyo magpa-shoutout, just comment below. Kasi masaya yung vlog namin. Charot. Hindi lang. Kung gusto yung subaybayin pang aming vlog, please don't forget to subscribe na. Ngayon na, click the button bell, andito lang sa baba. So, yun guys. Thank you so much. And kita-kita sa susunod namin vlogs. Bye!